Hello mga kabayan, welcome to my channel. Ngayon mga kabayan, nandito tayo house viewing tayo mga kabayan kasi alay mo, ito ang ating dream house eh. So, papakita ko sa inyo mga kabayan yung kanilang dito sa loob. Yan, ito ang kanilang itong kanilang model eh. Ito yung kanilang room. Yan mga kabayan, no. Yan. Tapos itong model lang nito mga kabayan, lang nito eh. Kasi nagtutor tayo ito mga kabayan eh. Ito yung kanilang CR mga kabayan. Yan. Yan mga kabayan, kanilang shower. Ito kanilang model house sa kanilang yan CR. Yan yung mga kabayan nilang kanilang model house mga kabayan. Tatlong to mga kabayan, tatlong kwarto to mga kabayan. Yan itong kanilang parang hallway ba. Tapos kanilang papunta ba. Yan mga kabayan. Tapos itong kabilang ito mga kabayan, yung maliit nilang kwarto, no? Pag mayroon kayong anak, ito yung inyong magiging kwarto. Yan mga kabayan. Yan papunta na ba. Ito meron kasing tao doon sa kabilang ito yung kanilang mga sa heating at saka sa kuryente. Ito naman yung isa nilang CR. Tatlo kasi ang CR ito mga kabayan ito. Yan mga kabayan. Yan ito sa mga. Yan ang kanilang CR ito mga kabayan. Yan. Ito mga kabayan ito. Ito ang kanilang bathtub. Yan. Tour lang to mga kabayan, tour lang to. Yan lang mga kabayan ko ng likod ng mga kabayan eh. Ito yung likod ng maliit lang yung likod nila eh. Yan. Yan yung ganun mga likod lang nila dito mga kabayan. Yan, ito lang yung pagitan mo eh. Yung kahoy lang na Yan mga kabayan. Kahoy lang na bakod. Yan mga likod nila. Yan ang model na yan. Ito mga unit na mga kabayan dyan. Yan. Yan mga kabayan, kanilang sala dito. Ay papakita ko sa inyo yung pagpasok dito sa kanilang sala. Yan kanilang sala dito mga kabayan. Yan. Yan mga kabayan, kanilang sala dito yung kanilang heating. Yan. Yan kanilang sala dito mga kabayan. Yes, I'm here already. I'm with the Oh yeah. Kasi binigay ko yung number, kasi yung number. Siya pa rin, di ba? Ito naman ang kanilang labas ito mga kabayan, sa labas pag nasa labas ka. Yan ang aming ahente. Yan mga kabayan kanilang labas. Dimplex? Magandang Dimplex. Kasi nga sinusuganaan ko. Yan ang kanilang labas mga kabayan. Mahal. Pero kay makalawin eh. Ito mga kabayan, pag palaring kami, yan ang model kabayan, yung mga kabayan. Yan. Pag palaring kami, ito na eh.
Ito mga kabayan ko nagpakit mga kabayan. Ito yung kanilang kitchen. Ito yung kanilang dito sa baba. Yeah, this is a good big space. Ito yung kanilang kitchen dito. Ito yung mga kitchen. Yan mga kabayan. Yan. Yung may mga cabinet dito mga kabayan, pero yung mga ibang wala pa yan. Yan, ganito ang kailang magiging kitchen dito mga kabayan. Yan ang likod na pinakita ko sa inyo mga kabayan. Yan mga kabayan, yung ating house tour ito mga kabayan, kasi nag-i-inquire lang kayo mga kabayan, kaya yan. Yan mga kabayan, nakita nyo yung kanilang loob mga kabayan. Yan. Yan kanina yung paakit dito mga kabayan. The parking of this one. Tapos yan yung kanila. Yan yung kanila. Labas mga kabayan. But this doesn't matter because this is. Yan mga kabayan yung kailang yung labas sila mga kabayan. Yan pinto punta sa taas. Yan ang alam sa taas ko pinakita kaya sa ayun mga kabayan, dito na tayo ngayon mga kabayan, nakauwi na tayo galing sa ating house viewing dito sa Ireland mga kabayan. Yung mga kabayan dito, ang presyo nun mga kabayan 250,000 euro. Yun. Nag-ano lang kami mga kabayan hindi yun sa akin ano lang yun, house viewing, ano lang yung tour. Kasi kami, nagtitingin-tingin pa mga kabayan, baka yanin kaya yun. Tayo house tour sa house viewing. Yun mga kabayan, sa mga bago pala sa aking channel mga kabayan, please like, comments at saka pa-subscribe. Papindot na rin yung bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat mga kabayan.